Masakit bang iyong ngipin? At nasubukan na lahat ng alternatibong paraan, pagmumug ng tubig na may asin, paggamit ng yelo, paglagay ng toothpaste, sili, o kahit ano pa yan, pero walang nag-effect, masakit ng ngipin no more dahil ngayon gagamutin natin yan sa pinaka-epektibong paraan. Dito, hindi mo na kailangan gumastos, and it's proven safe and effective pa. So, kumusta kayong lahat? Ako nga pala si Jerry na pare at welcome sa aking YouTube channel. So guys, this is the part 2 of my vlog eto where I receive a lot of positive feedbacks, hundreds of likes and thousands of views. So ang saya ko lang no kasi akala ko konti lang ang nakakaalam ng gamot na to pero marami pala. So guys, hindi ko na patatagalin no kasi alam ko kung ano ang pakiramdam pag sumasakit ang ngipin, baka magalit kayo sa akin. So eto yung gamot na yon. So ito ay makabuhay, panyawan sa amin dito sa Butuan, badyawan sa Antique, badyawan sa ano sa Ilonggo, tapos patawali sa Maguindanao, papaitan, manunggal at marami pang iba. Ito pa guys, baka familiar kayo dito. So ito yung itsura niya guys, yung dahon niya is heart shape. So ganyan yung dahon niya, baka. Tapos ang katawan niya guys is may bukol-bukol. Yan. Ayaw niya mag-focus. So basta yan. Screenshot niyo na lang tapos magtanong kayo sa mga kapitbahay niyo, baka meron silang tanim na ganito. Basta yung katawan is may ano siya ganyan. Screenshot niyo na lang. Parang nag-online selling ako dito ah. So yan. Okay guys, bago nyo muna gamitin ang gamot na to, makinig muna kayo sa akin kasi napaka-importante nitong sasabihin ko para safe siya at effective talaga. Kasi guys, ang halaman na to, yes, it is effective but it can be dangerous at the same time, lalo na pag hindi mo nagamit ng maayos. So bakit dangerous? Kasi ano, malalaman natin yan ngayon. So ito yung mga bagay na hindi ko nasabi dati. Una sa lahat, ang gamot na ito ay bawal sa mga buntis, nagpapa-breastfeed, mga bata na nasa edad 7 pababa at lalo na po sa mga taong may sakit sa puso. So para po sa inyo, para sa mga buntis, bata, nagpapasuso, subukan nyo na lang ang best home remedies for toothache. Pinakauna ay ang pagbumog ng maligamgam na tubig na may asin. So pag sinabi nating maligamgam, ito yung tubig na hindi malamig, hindi rin mainit, yung sakto lang. Pero mas effective siya pag medyo mainit yung tubig, pero tolerable siya. Yun, lagyan nyo ng asin tapos imumug nyo for 2 to 3 minutes. Okay, so pangalawa, pwede din suka. So kung familiar kayo sa suka na to, yan, suka na to ba o lambanog, so pwede din yan. Imumug nyo for 2 to 3 minutes. Pangatlo, pwede rin cold compress, yung paglagay ng yelo dito sa bandang may sakit. For example, dito. So, kumuha lang kayo ng ice bag. So, kung wala kayong ice bag, pwede na t-shirt. So, ilagay nyo yung ice doon tapos ipahid-pahid nyo dito. So, ganun lang. At pang-apat natin, eto, marami ding gumagawa nito. So, garlic o bawang. So, mas better kung crushed garlic. Pero kung wala kayong crushed garlic guys, pwede kayo bumili sa tindahan. At yun, durugin nyo na lang. Tapos, it's up to you kung ilalagay nyo sa butas o ngunguyain nyo. Tapos, panglima, yun na nga, toothpaste. Kung may butas, so ipasok nyo sa loob. Tapos, ang panghuli is sili. So, yun, ipasok nyo sa butas. So, iilan lang yan sa mga home remedies na nakikitaan ko na umeepekto. So guys, bakit ko nga ba nasabi kanina na ang halaman na to ay delikado? Yes, delikado talaga to. Actually guys, meron dito sa amin ginagamit itong panyawan pampalaglag ng sanggol. And yes, nakakalaglag po ito ng sanggol dahil sa pait nito. So be responsible na lang at gamitin ito sa tama, okay? So let's back to the main topic na. So huling sumakit yung ngipin ko mga ka-jer, last month, magto 2 months na ngayon. And then eto yung gamot na ginamit ko at napabilib talaga ako dito. At alam ko rin kung anong pakiramdam pag ngipin ng umandar, nakaka-bad trip, sarap pagwala. At feeling ko hindi ako takot mamatay pag sumasakit yung ngipin ko. It changes your mood talaga. But luckily with the help of my mom's friend, kasi na-try ko na ata lahat ng gamot pero wala pa rin. Eto yung nagpagaling, hindi lang sa akin, pati na rin sa kuya ko, sister, pamangkin ko, pati na rin mga kapitbahay namin. So eto yung nagpagaling. So guys, meron akong ipapakitang clip yan, kung paano siya ginagawa. Just follow the instructions na lang and enjoy!
Magandang araw sa inyong lahat. So, eto yung panyawan o makabuhay. So, ngayon, tatanggalin muna natin tong dahon. So, yan. Tatanggalin natin kasi eto muna ang gagamitin natin, etong katawan. So, isang tabi muna natin to. So, eto yung itsura niya sa malapitan, guys. So, eto, mas clear to. So, yan, screenshot nyo at ipakita nyo sa kapitbahay nyo. Baka meron silang alam o meron silang tanim na ganito. So, itong dahon naman is gagamitin natin to mamaya. Dudurugin natin to kasama yung katawan. So, ganyan. Ngayon ay babalatan natin siya. So, ganito yung itsura niya, guys, pag binalatan. Ganito yung itsura niya. So, be careful lang, ha. Kasi madulas talaga tong panyawan. So, kung gagamit kayo ng ibang pambalat like blade cutter, kahit ano pa yan, so be careful na lang kasi madulas talaga ang panyawan. Okay, so ang next step na gagawin natin ay puputuri natin siya. So, ikakat natin siya into small pieces. Kasi medyo matigas to, guys, eh. So, kailangan natin liitan yung paghiwa para madali lang siyang durugin. So, ganun lang, guys. Okay, so, guys, sakto na to. Konti lang siya kasi isang sanga lang yung ginamit natin. So, ang susunod na gagawin natin is dudurugin natin siya. So, ito yung ginamit kong pamukpo kasi wala akong makitang iba. So, yan. Oh my God, yung plate, guys, nag-crack. But okay lang yan. Sige, ang susunod natin is ililipat na natin siya sa bowl. So, kasama na yung, ano guys, dahon. So, dinurog ko na rin yan. So, sinama ko sa katawan niya. So, yan. Ganyan yung itsura niya. So, may moist siya, guys, at napakadulas niya talaga. Nga pala, guys, tinikman ko siya at napakapait pa rin. Napakapait talaga, guys. Okay, so, kukuha tayo ng cotton o bulak. So, yan. So, konti lang. O, depende sa laki ng butas ng ngipin nyo. So, ihihalo natin siya dyan. So, make sure na mababasa yung bulak. So, ganyan. Ihalo nyo siya at tigain nyo. Para yung moist ng panyawan is malipat siya sa cotton. Nga pala, guys, kung walang butas ang ngipin nyo, so, eto, kailangan nyo talagang tiisin at kailangan nyo nguyain ang panyawan. So, yes, napakapait niya talaga pero tiisin niyo na lang para mawala ang sakit ng mga ngipin niyo. So, ganyan lang, guys, 'di ba? Napakasimple lang, napakadali lang. So, ano pang hinihintay niyo? Pagkatapos niyo manood, subukan niyo na agad. So, guys, thank you. Ganun lang mga ka-jer. So, napakasimple lang ng mga dapat gawin. So, no excuse na hindi nyo ito magagawa. Nga pala mga ka-jer, may narinig akong sabi-sabi na pwede na itong ipatak sa mata. So, kung masakit daw yung ngipin mo dito, ipatak mo daw dito sa kabilang mata. So, I don't know. Hindi ko pa na-try at wala po akong plano na subukan yan kasi hindi ba yung nakakabulag? So, kung meron kayong mga kakilala na meron din silang kakilala na ginagawa ito, just comment na lang para malaman ko kung totoo ba talaga. So guys, before I say goodbye muna, if you like this video, please don't forget to hit that like and subscribe button. Click that bell icon, turn it on para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So, dito lang muna tayo mga ka-jer. Thank you for watching and God bless.